Bumati ka na, ukol-ukol. Di. Magandang tanghali po mga tropa. Ngayong araw ay mapunta tayo ng Lupao. Sa Wow, Lupao. Tapos? Meron po ulit meeting. Meron po ulit meeting eh. Tapos ikaw? Para hindi tayo antokin dahil mahababang drive to. Magkakaroon tayo ng fun game. Fun game? Let's call it as Name It, Name It. Name it, name it. Bago yan. Name It, Name It. Sa Ilocano? Whatever dialect. O hindi, ano sa Ilocano yung name it, name it. Panaganam, panaganam. Ha? Panaganam. Pangalanan mo sa Tagalog. Kala ko, iktamnagan. It's up to you. Pareho din. O sige, panaganan mo. Ito, stoy. Magbigay ng parte ng katawan na inuulit-ulit. Ulit-ulit? Let's start first with Tagalog. Hindi. Pag naubusan, pwedeng i-back up ang Ilocano Lang. or anong dialect. Talo ko, wala naman basta akong parte alam ng sa katawan. Ilocano. Taga-Baler ka. Ilocano ka. Alam ko diba? salitain, pero hindi ko alam yung ano, iba-iba. Ako na muna lahat. Sige, magbigay ka. Inuulit-ulit. Sa Ilocano, ano na nga yung inulit-ulit? Ulitin. Peking Ilocano to. Ulitin. Okay. Kili-kili. Kili-kili. Oh, nasaan ang kili-kili? Ano to? Ayan. Kili-kili. Kile-kile. And bukong-bukong. May bukong-bukong oh. Hindi nakita yung bukong-bukong. There. Bukong-bukong. Next. Okay, kung may bukong-bukong siya sa Tagalog, meron naman akong tagol-tagol. Tagal-tagal yan sa Ilocano. Tagol-tagol. Sa Ilocano, tagol-tagol yan. Tagal-tagal. Shout out sa mga Ilocano dyan. Pero Correct me if I'm wrong, pero talagang tama yun. tagol-tagol. Okay. Wala na eh. Yun lang ang alam ko. Wala na akong isip. Ilaw na Ilocana ka. Oh, ilagay mo pa dyan. Tagalog to. Bilbil. Uy! Hindi Aba! ba? Saan yun ah? O, parte ng katawan ay. Oh, bilbil. Bil-bil dyan nga yun. Specific na part, dyan. Bilbil. Bil-bil. Bilbil. Oh. Nga pa eh. Kawanan yun. O, Dubai. Kabil mo. Tiltel. Ganon? Tiltel? Tiltel. Ganon sabsaw? Ay, tiltel. Isa pa yun. Tiltel. Oh. Tiltel. Bato. Nape. Bato. Okay. Tiltel. Kabil mo ba kita? Kiday-kiday. Kita-kita. Uy, kadami nga naglaing ka man. Naglaing ka nga Ilocano. Kiday-kiday. Meron akong alam. Pakita man kiday-kiday mo. Ayan o, dalawa. Ako. Meron akong alam. Oh, ano pa eh? Ukal-ukal. Ayun na, ukul-ukul mo nga eh. Hindi ko alam. Naririnig ko. Ukal-ukal. Ayun na, ukul-ukul mo. Anyaki din ni Uncle Kal-kal, sabi. Ano ka din yung ukal-ukal? Wala ka nun. Kami lang meron. Alam ko na kung ano yun. Kasi isa lang naman yung wala kami na meron kayo. Dalawa. Sala. Mm.
Kiday-kiday. Kalpas. Ano na yan? Dapat tamok na may sa. Mm. Kay Ilocano. Mm. Kap-kap. Ma'am di kap-kap. Bakit kap-kap na? Ma'am di kap-kap. Yes, I know. Anya di Tagalog na Kap-kap. Kasi libag. Libag. Lebag. Mga pa'y kasali. Nagkapuan tayo tanga libag. Ano Saan skin mo? galing? Ha? Skin. Ano yung skin? Balat. Balat. Ano yun? Part ng katawan, di ba? Baka balat ng baboy. Oo. Mm. Kaya kasama siya. Kap-kap. Sikat din naglaing tika bugukan. Nyaman. Nyam nga. Ano? Anya kidi nga ay ayam mo ata ka madi. Kaya sama tayo di pagtakot ng katitangke. Ah? Ano yung ayam? Nya? Nyapay, dapay mom. Wala. Ano? Saka-saka. Oh. Kayo. Saka-saka. Nagsaka-saka ka ma. Saka lang. Anya. Saka lang. Saka lang. Dalawa yan, no? Saka. May si Saka. Saka. Saka-saka. Saka-saka, oh. Ima-ima. Dalawang kawan. Ima-ima. Lapayag nga ron. Oh, lapayag. Ano to sa Ilocano? Mahuyong. Maua? Mahuyong nak mo na. No. Ikaw yun. Hita-hita. Dalawa. Yung itlog nyo, dalawa. Itlog. Paano ang isa? May ganon. Isa lang itlog yun. Ala, dalawa talaga yun. Bakit isa? Bungaw. Ano, sumaw. Uy. So may tumatawag. Sub-sob. Nguso. Sub-sob. Oh, sub-sob. Nyakdi. Nguso yun. Nguso. Sagutin muna natin.